naman. Kaya tangaldo, dila-dila, pe paulak, kaya tang pitine, rara. Ako sa doon, kaya kapampangan nito, liguran eh. Una nga niyang manibatan niya tatanggap na yung pera yun, liguran, di kasama na eh. Una nga niya kay, may may ko, siyempre. Pe paulak pa, yasing man lang eh. Hindi kaya nga dwandalan. Mga pilan mo po yung dasang ko ang idadako. Tas na mo 120 yan, ha? Ba? Hindi kaya nga dwandalan. Kahit digdagan kayo ko 50. Miras ko pang 250 ka, no? Pikasama. Ay, ako naman kaya. Yan kay, tela na kaduang gamat. Sasanib niya kaning Josik pa. Bukulat mo rin mata mo kalakalali. Sabihan mo yung tuto, ya ka maglar, man. Kalakalali. Nani nga kakit mo, ana. Pabulok ko pong pangislawan duling ako. Inanak ko yung ulo. Netang matong magmama. Siyempre mabulok yung pangislawan. Kamaglara, man. Sinabi mo ito to. Ano yung duling nyo? Sinabi mo ito to. Mabulok ko pong pangislawan duling ako. Inanak ko yung ulo. Manibat. Kaya pala simpa ako. Nangila ko yung gaya ng igaw. Sinumpa.